kinontra niya yung lalagyan ng vanity ko. Dapat daw, yung vanity ko doon sa may table na yun. Ano ba tawag ito? Beefsteak daw. Beefsteak daw ni brother there. Some adulting stuff. Bibili lang ako ng panlinis ng banyo. Sabi na ka din. Kasi siya lang pinama. Kasi nagpe-picture. Tapos nung natapos yung saglit lang ate. Picture. Sabi ko, kuya wala po akong picture. Sabi ko, pinakita ko sa kanya. Tapos yung pala yung mga video, bawal din. Tapos pinabura niya. Good morning, everyone! Ang ingay na ng bahay namin kasi andito si mama ko tsaka si Jen. Lilinis ata sila or what is ang lakas ng patugtog ng kapatid ko. And yung naririnig nyo guys sa labas yung machine na yung water pump. Kasi yun nga pinaayos ni lolo ko kaya ay nako. Every now and then tumutunog siya. Kaya kapag nagfi-film ako, grabe, kailangan ko pang mag-stop just to wait for it to finish mag-pump ng water. Nakita ni mama ko tong bed ko, tong room ko kagabi guys, kasi first time yung nakita na ganito na yung ayos. Kinontra niya yung lalagyan ng vanity ko. Dapat daw, yung vanity ko doon sa may table na yon. Yan. Hindi daw dito. Sabi ko naman, gusto ko kasi yung vanity ko maliwanag, yung may natural light lang. O, diba? Ganun. Kinontra talaga. Ewan ko dun. Vanity niya to dun sa Ilocos. Pero, pinauwi ko dito sa Pangasinan. Kasi, wala naman, hindi naman to nagagamit. Tapos, wala namang space dyan sa kwarto niya dito. Kasi, maliit lang yung kwarto ni mama. Ayaw niya nung malaki. Kaya dun siya sa, pang single lang na kwarto. Prepare muna tayo ng breakfast, guys. Sabi ko nga, we need to have our breakfast. Pag ganitong off ko talaga, I'm trying my best to eat my breakfast as early as I can. Kasi, kapag AM shift ako, parang bukas. AM shift ako, feeling ko din na naman ako kakain ng breakfast. Kasi late talaga ako nagigising. I'm not really a morning person. So, ayun. Let's try to have our breakfast today. Kain na tayo, guys! Ulam namin, ayan ano ba tawag ito? Beefsteak daw. Beefsteak daw ni brother there. Kami kakain sa kusina kasi ongoing ang general cleaning nila. Wala kaming makainan doon. Kaya dito na kami sa salas. Malapit na ako matapos guys sa ini-edit ko. I am currently editing the haul video. Yung haul na may hugot. Charot. May konting hugot lang siya. Pero yun, na-edit ko na yung mga clips and ang ilalagay ko na lang yung mga subscribe, mga like, gano'n. Yung pangalan ng Instagram, ng Facebook, yun na lang. So, konting tweaks na lang, okay na siya. Para bukas, meron ulit tayong video. Thursday, it will be a haul video. So, yeah. Hey guys, time check. It's already 3:33 in the afternoon and we are going to Puso Rubio right now. And I just did simple makeup. Diba, meron naman akong everyday makeup routine, but what I used ngayon sa lashes ko is this Revlon Ultimate All-in-One. And may ginawa akong review na ganito. Head on to my channel or I will link the link. I will put the link down below in the description box kung gusto niyo makita yung review ko dito. And then, syempre, Babyholic. And for my lips is this. This is the Caroline Lippy. Meron din akong ginawang review na ganito Pero hindi ko siya in the shade Best Friend Pero hindi ko siya in-apply na yung todo. Apply talaga. Parang in-apply ko lang dito sa gitna din. Ganun lang. Ganun lang siya. And yeah, for my blush is the yung Lancome pa rin na ginagamit ko lagi. So yeah. That's it for today's makeup. Simple duper makeup. So, we will go to Save More. Yun lang yung pupuntahan namin sa Puso Rubio to renew my SM Advantage card. Kasi hanggang today na lang yung validity ng SM Advantage card ko. And sayang yung points. Gagamitin ko na siya ngayon. Mag-grocery ako. So, I'll go there to do some adulting stuff. Bibili lang ako ng panlinis ng banyo, ng mga boring na bagay. So, yun lang yung gagawin namin dun. Tsaka medyo magpapalamig kasi sobrang init. Hindi na kinakaya ng aircon namin yung init dito. Sobrang init talaga guys. Nakakapaso na. Hey guys!
ganda ng ilaw, ha? Doon na. Ay, di dyan. Baka may pag-asang pumuti na. Nalaban ka ba sa turon ng SM? Save mo. Let's eat turon. Masarap to. Ito yung nakita namin dati sa SM Makati na pinipilahan. Tapos sabi ni Mac, pinipilaan daw. Gusto rin lang pala. Kaya namin nakalimutan yung mga pinamili namin sa baggage counter. Dahil dito sa turon na to. Nagsa-selfie kasi kami dito. Tapos nagtitinda na. Ng mga yan. Ng mga yan. Sabi nga, sir! Sir! Sabi na kay Jen. Kasi siya lang pinama. Kasi nagpe-picture. Tapos nung natapos yung saglit lang ate. Sir! Sir! Hey guys! We are back home. Galing kaming Save More and Magic Mall. Unfortunately, when I was in Save More, when we were in Save More, we were reprimanded by the guards of Save More. Kasi we were taking videos ako, nagva-vlog ako. Pero nagva-vlog ako sa hindi masyadong, hindi kita pag mga walang tao, ganun. Siyempre naiyak ako masyado. Medyo naiyak ako pag sa public ako nag-vlog. And then, there was this situation na si mama ko kasi nagpicture siya, ganyan. Dalawa kami. Tinaas niya yung phone niya, ganyan. Nakita siya ng guard. Tapos ako naman gumanern. Nagpicture kami doon sa may mga chocolates. Ang background sana namin kasi sabi ko, yung KitKat na gusto ni Bebe, yun. And then, may tumatakbo na guard. Tinakbo niya kami papunta doon. Sabi niya, ma'am, bawal pong, pasensya na po, pero bawal po mag-picture, bawal po mag-video. Pakibura na lang po lahat po ng, pakibura na lang po yung mga videos po and pictures. Ang mistake ko naman, kasi sabi niya nung una bawal daw magpicture. Sabi ko, kuya wala po akong picture. Sabi ko, pinakita ko sa kanya. Tapos yung pala yung mga video bawal din. Tapos pinabura niya. Tapos yun, nagbura ko ng mga videos ko pero hindi ko binura lahat. And these are the videos na natira sa phone ko. Guys, ang ganda. Ang ganda-ganda. Kulay pink. Like it. I like it. Uy, mabigat siya. Hindi ko mahanap guys yung yung panlinis ng CR na yung brush na para sa bowl, toilet. Wala, map lang talaga. Wala talagang pang scrub guys. Bili na ako ng ibang kailangan ko pero wala pa ring pang scrub. Wala talaga. Sobrang dami pa man din ng mga na-take ko na footage, ganyan. Kasi gaganda ng mga doon, pinipicture namin ng mga basta yung mga pang makeup brushes, sana na nalagyan ng makeup brushes, mga pang organize pag back to school, ganyan. Pero parang feeling ko nabura ata yun lahat.